Isinilang si Leongo sa isa sa pitong bayang nasa baybaying kagubatan ng Kenya. Nakipaglaban ng mga tauhan ng hari sa kay Leongo hanggang sa... Masayang nagdidiwang ang lahat dahil sa pag-aakalang nagtagumpay sila. Ngunit sa kanilang kaalaman, si Leongo ay nakatakas. Namirahan siya sa kagubatan at nagsanay ng mabuti sa paghawak ng busog at kalaso. Naging malakas si Leongo at nahasa niya ang mga hilig niya at lakas niya. Hanggang sa bumalik ulit siya doon para makipaglaban dahil sa alok ng hari. Bakit ang tagal mo na wala? Wala nga po. Kaya hindi mo manatiling sekreto ang nangyari sa akin. Siya nga pala. Gusto ko ito ipakasal sa akin. Masangalad ako at tatangon sa akin. Binigay ng hari ang kanyang anak na dalaga upang mapabilang si Leongo sa kanyang pamilya. Nagbunga ang pagsasama nilang mag-asawa at nabigyan sila ng anak. Sa kabilang panig, nagpaplano ng mag-ama kung paano mapapagsa o malalaman anak, ang kahinaan niya. Anak, inalaman ka na ba tungkol niya? Wala, ama. Tila ilang ito at hirap magtiwala. Kung gayon ay gamitin natin ang iyong anak para malaman ang kahinaan. Sumasang-ayon ako, ama. Dahil mukhang mahal na mahal ni Leongo ang kanyang anak at hindi pag-iisipan ng masama. Ama, may nais po ako itanong sa inyo. Hindi ka rito at sasagutin ko ang mga katanungan. Ama, nais kong malaman ang itinatago mong sikreto. Kakamatay ko kapag natusok mo ng karayang mga aking pusod. Ako at ang tanging lola mo lamang nakakalala. Nang nalaman ng anak ni Leongo ang kahinaan ng ama, ay nagpunta ito sa kanyang ina at lolo para ipaalam ito. Nang lumaon, si Leongo ay nagkaanak ng isang lalaki na nag-traidor at pumatay sa kanya. Andito na sila, kamahalan. Dikita si Marvin! No. Ayun. Andito na sila, kamahalan. Anong may paglilingkod na? Ako lang yun! Teka! Nagmula na kami niya natin may hotdog. Mabuhay ang kamahalan! Mabuhay ang kamahalan! Ganun. Sabi niyo, mabuhay ang kamahalan. Hi ka din! Ah, kaya unknown kasi nagsisimula sa letter U. Likot mo naman vlogger, din na hili viewers. I don't know what, why I'm taking pictures. Yeah. In English lang tayo. This is Jason. He keeps calling me ulo or head because my head is big. No, and no, that's your head is not big. Literally annoying. I'm so annoying. I'm not annoying because annoying. You're such an annoyance, you know.